So, for today, ang gawin naman natin is i-derive natin yung kinematic equation. Susulat muna natin yung kinematic equations. Ito naman, yung panghuli nating equation is, ayun, para maging posible yung derivation natin, i-note natin yung mga bagay tungkol dito sa equations na to. Velocity, acceleration, at time. Tapos, gaya ngayon na nabanggit natin mga treatment dati, kung ito ay change in v, at yung acceleration ang magpapabago, eh di dapat yung velocity mo is madagdagan ng isa pang velocity. So, dapat ang units nito is meters per second. Kasi ang acceleration mo is yung, alam mong, change sa velocity over time. Sige, gawin natin. Delta V. Tapos mamaya, mula sa definition ito, malalaman natin kung paano mag-derive ng ibang mga equation. So next, dito naman tayo sa equation 2. Sa equation 2, ang alam mo dito is position x. Velocity, acceleration, at time. So gaya ng masasabi ng huli, ang need kasing gawin is yung position mo ay ma-reflect parang from initial position, ano yung madadagdag doon? Di ba mag-change siya according to velocity sa acceleration? So, mula doon, alam natin na yung units dapat nito ay in meters. So, meron tayong may established na pangalawang definition. Pero, bago yun, i-drawing muna natin. Na ganito, siguro ang itsura. Kotseng to, nasa point. Pupunta siya sa isa pang point B. Pero ayun, ito yung position A niya at gusto niyang pumunta sa position B. Kinakailangan niyang gumalaw. So, kung paano siya gagalaw, kailangan niya magkaroon ng velocity pakanan. So, kung yung velocity mo dito is equal to 1 meters per second, edi may establish mo na yung velocity na yan ang mag-aalaw sa kanya para tumawid from point A to point B. So, pag dinefine mo ang velocity is change ng position over a time interval. Change in x over change in t. Present lang natin dito ang acceleration. Kung acceleration is change ng velocity, di pwedeng sabihin mo at this point, yung velocity ng kotse would be at 2 meters per second. Tapos, ang magiging final velocity nyo dito is 5 meters per second. So, yung acceleration, siya yung magpapabago sa velocity mo. Para yung 1 mo maging 5 meters per second after a certain time interval. Let's say, nakarating siya sa position B. So, 6 seconds na yun, ay yung gagamitin mo para sa change in x over change in t, ay rin ang gagamitin mo sa change in velocity over change in t. Kapag yung kotse from 5 meters per second to 1 meters per second. Itong definition natin ng velocity is, kung mapapansin mo, related siya sa point B saka sa point A. So, makukuha mo yung velocity, to be specific pala, yung makukuha mo yung velocity na 5 meters per second habang nandun siya sa point B kapag nalaman mo kung gaano kalaki yung distance na nilakbay niya. 1 meter lang, ganun. So, ang velocity niya at point B is actually equal to 1 meter over 6 seconds. So, dB mo is equal to 1 over 6. Kung makikita mo dyan, useful lang yung definition ng velocity na to para sa mga certain point. Tuwing tatawid siya sa isang point, let's say, nandito siya sa 0.5 meters. Sabihin mo itong 0.5 meters. Gamitin mo yung definition na V is equal to change in x over change in t. Makukuha mo yung velocity niya at 0.5 meters. Pero para makuha mo yung velocity niya through the whole run, need mong kunin yung average velocity niya. Yung average velocity niya is best represented as VI, tapos kunin mo yung average nila. Kasi isipin mo, minsan wala kasing sense na malaman mo yung velocity niya at point B. Mas may sense na makuha mo yung average velocity niya para matansya mo kung
anong oras ka makakarating sa isang lugar. Halimbawa, 10 meters away. Ang time interval para makarating ka sa lugar na yun is V is equal to D over T. So, lipat mo si T. D over V. 10 over 3 seconds. Tansya mo yung time of arrival mo, kumbaga. Kapag ginamit mo kasi itong instantaneous velocity, malalaman mo lang kung gaano siya kabilis kapag nakarating ka na sa 10 meters away. Hindi mo matatansya kung gaano ka kabilis makakapunta doon. Malalaman mo lang na ganito kabilis para ma-reach yung velocity nun. So, mula sa tatlong equation na ito, i-derive natin yung mga equation na to. Ito yung goal mo. So, ito yung definitions natin. So, madali lang naman to, starting with algebra. Basta, establish lang natin na A is equal to change in V. A is equal to change in V over change in T. So, kung ganyan, hanapin mo muna kung ano yung ibig sabihin ng change in V sa change in T. Change in V mo, pwedeng ito yung V at point B minus V at point A over time at it reaches at point B time it reaches point A, which is, well, technically, pwede mo namang i-represent ito as time interval T na lang. Kasi pwede ka namang mag-start kung sa kahit anong reference time, di ba? Ano, ang gist, A mo is equal to VB minus VA over T. Tapos need mo lang malipat yung ma-isolate itong si VB o yung final velocity mo para makuha mo si equation 1, si goal 1. So, multiply both sides by T. Maka-cancel to, pero hindi ito ma-retain. So, you have AT is equal to VB minus VA. Tapos, isolate mo si VB. So, you add VA both sides. Maka-cancel to kasi minus VA plus VA. Ang matitira mo is VB is equal to VA plus AT. So, okay na yan. Ayan na yung goal 1 mo. Kuha mo na si VB is equal to VA plus AT. Ang susunod mong gagawin para makuha naman yung position equation is mag-start ka sa average velocity. Bakit ka mag-i-start sa average velocity? Kasi yung average velocity mo, meron siyang V na constant. V bar nga kumbaga V average. Meron siyang V final plus V initial over 2. Tapos, ito namang si goal 1 mo, si goal equation 1, nire-represent niya yung mga bagay as V final is equal to V initial plus acceleration times time. So, makikita mo na ito kasi is instantaneous. At ito naman, kumuha siya ng average mula sa instantaneous. Sobrang useful nito kapag nag-derive ka ng position. Kasi, mula sa definition mo ng velocity, ang velocity mo is change in x over change in t. Pero anong v ba to? Mas madali kasi na hindi yan i-represent as instantaneous. Gawin mo siya na average velocity. Bakit? Kasi mas madali lang magsukat ng change in x na sa using an average velocity kesa naman yung instantaneous pa tayo. Parang tinatrace mo kasi pag instantaneous ito. Kapag average, point A to point B lang, sapat na. So, kung ang V is equal to XF minus XI over T, pwede mong ilipat si T sa kabila. Multiply T both sides. So, meron kang V of T is equal to XF minus XI. Ito yung change in X mo. Tapos, ang gamitin mo, velocity, is yung average velocity. So, mangyari is VF
plus VI over 2 times time t is equal to XF minus XI. Base dyan, sa definition na yan, ang kailangan lang natin gawin is ma-eliminate si B final. Kasi kung titignan mo si goal 2, ang nasa kanya lang is the initial, final position, initial position, saka acceleration. So, dito mo makikita kung bakit ginamit ko si average velocity. Nung kumuha ko ng average velocity mula sa instantaneous. Kasi yung instantaneous na may V sub F saka may V sub I, siya yung gagamitin mong pang-represent ng mga bagay-bagay. So, kung yung VF mo is equal to V sub I plus AT, di pwede mong i-substitute ito sa VF mo dito. So, yung mangyayari is VI plus AT plus VI over 2 times time t is equal to XF minus XI. Ang magiging equation mo is 2VI plus AT times t over 2 is equal to XF minus XI. Ngayon, pag sinimplify mo yan, 2VI times t over 2, matanggal si 2, plus AT over 2, AT squared over 2 is equal to XF minus XI. O, i-write mo na lang to, ayan na yung goal equation to mo. I-write mo lang to para ma-isolate si X sub F. Ito na si X sub F is equal to XI plus VIT plus AT squared over 2. Diba? Ang bilis lang. Okay, so, nakuha mo na si goal 1, nakuha mo na si goal 2. Ang inihiling mo na lang is yung goal 3 equation mo. So, ilista natin si goal 3. Depende lang siya sa velocity F, velocity I. So, velocity lang, acceleration, saka X. Yung XF, saka XI mo. Wala siyang time dependency. Tapos, ang magiging units niya is meters squared per second squared. Dahil in-square mo nga si meters per second ng velocity mo. So, paano mo ba ito ma-derive? Need mo lang mag-stop somewhere sa derivation mo kanina. So, kung ito si goal 2 mo, tapos somewhere along here kasi, mapapansin mo na pwede mo nang i-eliminate yung time variable. So, kung pinlog in mo na yung VT is equal to XF minus XI, tapos nilagay mo na yung VF plus VI over 2 times T, kasi nga average velocity, mapapansin mo na sa definition, gawin natin siyang equation 4, ganun, equation 4. Sa equation 4 na ito, pwede mong i-eliminate si variable T. Ang gagawin mo lang is gumamit ka ng ibang definition instead of VF is equal to VI plus AT. So, ang gagawin natin, trukin lang natin yung papel para mapakita side by side. Ang gagawin mo lang, isusulat mo dito si plus VI times T over 2 is equal to XF minus XI. Isulat mo si VF is equal to VI plus AT. Kung gusto mong ma-eliminate si time t ang i-isolate mo. So, ang mangyayari is t is equal to VF minus VI. So, may naka-multiply pa acceleration dito. So, kung multiply mo siya ng 1 over A both sides, hindi makita mo na yung t is equal to VF minus VI over A. So, mula doon, VF plus VI over 2 times yung bago mong t. Yung t mo is equal to VF minus VI over A is equal to XF minus XI. Kung napansin, kulang pala ito ng 2. Kung mula dyan sa equation na yan, ang need mo lang naman na gawin is i-simplify to at makukuha mo na yung equation mo na merong VF squared sa VI squared. So,
tanggalin mo si 2a dito, multiply 2a both sides of the equation. So, magiging 2a times xf minus x sub I is equal to df plus vi times df minus vi. Then, pag sinimplify mo to through factoring, makikita mo na siya ay difference of the squares. Or, kahit i-follow mo lang naman yung tamang sagot. So, mangyayari is df squared minus vi squared is equal to 2a xf minus xi. Ililipat mo lang si vi squared sa kabila, meron ka ng goal free. Vf squared is equal to 2a xf minus xi plus vi squared.